Sa eksenang natapos na naibigay ang aras at pagkatapos magpalakpakan ng mga tao, kailangan mabilis kong mailipat ang camera ko mula sa tripod papunta sa gimbal. And in just one click, done. Ganun lang kadali. Maaari ko nang kunan yung paglalagay ng bail and cord gamit ang gimbal. Para sa mga newbies natin dito, sure ako itatanong nyo, paano yun? Paano makalipat mula sa tripod to gimbal ng ganun lang kadali? Well, yan ang pag-uusapan natin in this video. Alam nyo ba nung bago pa lang ako sa wedding filmmaking, sa tuwing ililipat ko yung camera ko mula sa tripod papunta sa gimbal, kailangan kalasin ko muna yung plate ng tripod ko at ipalit naman yung plate ng gimbal para mailipat ko yung camera ko. Pagkatapos nun, ibabalanse ko muna para stable yung shots. And at that time, manual pa lang yung gimbal na ginagamit ko noon. Yung bakal na sobrang hirap gamitin and hindi ko talaga siya na perfect ever since. I don't know kung inabot niyo yun, but huwag na natin yung pag-usapan. Bata pa ako. Naikwento lang sa akin ng kasamahan kong videographer na si Tito Eugene. Bata pa rin naman siya ayon sa kanya. Anyway, along the way, sa patuloy kong pagsushoot ng mga wedding, na-discover ko yung about sa quick release system. Ito talaga yung dahilan kung bakit nagawa ko or nagagawa ko makapagpalit mula sa tripod to gimbal ng napakabilis. Maraming iba't ibang klase ng quick release, iba't ibang brand, iba't ibang size. Well, hindi ko na patatagalin. Ang quick release system na ginagamit ko ngayon ay ang iFootage Q38. Now, i-explain ko kung paano ba ito nagwo-work. Iba't ibang klase kasi yung plate nila. Ito yung mga quick release system na ginagamit natin. Ang Q38 quick release system ng iFootage. Meron siyang 4 gimbal. So, yung gimbal na to specifically para sa RS3. Pwede rin siya sa RS4. Susubukan din natin kung pwede rin siya sa Seiun Crane 4 na ginagamit ko sa ngayon. Meron din tayong basic. Ito, lalagay lang sa tripod para pag lilipat ako from tripod to gimbal, yung camera, ililipat ko, mabilis lang. So, meron din tayo para sa RS Mini. So, para sa mga naka-DJI RS Mini, ito yung kailangan ninyo. With extra, kung sakali naman gumagamit ka ng GoPro, meron din para sa GoPro. Paano ba nagwo-work yung quick release system na to? So, first, unbox muna tayo. Unahin natin i-unbox itong 4 gimbal for the RS3. So, pinadala sa akin to ng iFootage from UK. Oops, doon. Ito, ganito lang siya. So, wala masyadong laman. Box, manual, and ito na yung mismong plate niya. So, yung plate niya, naka-fix siya. Actually, pwede rin naman siyang matanggal. May kita ko yung screw dito. Pwede rin siyang matanggal. And kung mapapansin nyo, meron siyang thread dito. Kasi sa RS3, iniikot siya for the adjustment. Kaya meron siya dito. Pero na-try ko, gamitin siya sa Crane 4. Hindi siya nag-fit dahil dito. So, ang ginawa ko, tinanggal ko to. Pag tinanggal to, kasya na siya. Double purpose na rin. Hindi lang siya para sa RS Mini. Pwede rin siya sa Seiun Crane 4. So, ito naman, yung basic. Kinakabit to sa tripod. Pwede mo rin siyang ikabit sa gimbal mo. Kung sakaling hindi nag-fit to sa gimbal mo, pwede kang gumamit ng basic. So, pareho lang sila. So, ito yung basic. Pareho lang sila. Parang basic yung binili mo. Parang basic na nakakabit dito sa plate ng gimbal. At sige, bago pala natin buksan pa yung iba, pakita ko lang kung ano yung special dito sa quick release plate na to. Pipindutin ko lang yung pula, marirelease na yung plate. Imagine, nandito yung camera nyo. And then, pag ibabalik nyo, push lang ulit yung camera nyo. Ganon. Umangat na yung pula para hindi rin aksidente na mapindot nyo to at malaglag yung camera nyo. Meron siyang lock. Itutulak lang yung pulang to, lock na siya. Kahit na anong pindot ang gawin mo dito, hindi siya magbubukas kasi nakalock. So, unlock natin, mapipindot mo na. So, papakita ko siya kung paano siya ikabit o paano siya gumagana. So, imagine, so, ginamit ko muna yung Cobra 3 natin. Cobra 3 Strike. So, para maliit, kasi pag tripod, ang laki-laki. So, ito lang, para makita nyo. Imagine, ito yung ulo ng tripod nyo. Di ba may plate? Ito dito kinakabit yung camera, tapos ipapasok dito. Imbes na camera yung kakabit ko dito, yung quick release ang ikakabit ko gamit itong hole na nandito at dito sa plate. So, kabit na natin. Okay, so, higpitan ko lang siya gamit itong wrench natin. Ganito na magiging itsura ng plate mo. Tanggalin natin to. I-release na nakalock. So, unlock lang natin. And then, tanggalin natin yung plate. So, itong plate na to, ikakabit natin sa camera.
step aside muna natin. Then, kabit na natin to. Then, lock. Okay. So, ayun. Ito na yung Q38 basic. Nakakabit na dito. Ngayon, ito namang plate na nasa gimbal ay kakabit natin. Ito naman sa gimbal. Ito ang Zhiyun Crane 4. Very timing talaga na nagkaroon ako ng another plate. So, ito, tanggalin na natin yung plate. Actually, kung halimbawa, meron kang basic, yung basic pwede mo ikabit dito sa taas. Yung Q38 basic, pwede yun. Hindi mo na kailangan ng buong plate. So, ito, pang RS3, hindi talaga to kakasya. Kasya naman siya, pero humaharang yung thread na to, yung pinakita kong thread kanina. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung thread na to para magamit na natin siya sa gimbal. Kung meron tayong dalawang basic, hindi na natin kailangan gawin to. Hindi na natin to kailangan tanggalin. Ipapatong na lang natin yung basic sa existing ng Zhiyun plate na to. So, tago lang natin to. Gagamitin pa natin siya. Kasi pag bumili na ako pag meron na tayong RS4, magagamit na natin. So, wala na siya, free na siya. Ngayon, kasya na siya sa Zhiyun Crane 4 and lock. So, meron tayong dalawang plate. Ang plate para sa gimbal at ang plate para sa tripod. Pero isa lang. Tago na natin to. Hindi na natin to kailangan. Isang plate lang kailangan natin kung isang camera lang naman ang gagamitin mo. And this time, kabit na natin to sa camera. Okay. Ayan, maigpit na siya. Yun, nakakabit na siya. And then, ilock na natin. So, pag nakalock na siya na ganito, hindi mo na siya mapipindot. Hindi accidenteng mapipindot yan. Kasi nakalock na. So, kung gusto mong pindutin siya, itulak lang natin to. Then, unlock. Para matanggal na yung camera. Okay, mula sa tripod, lipat natin papunta sa gimbal. Okay, nakakabit na siya. Safe na safe. Then, huwag kakalimutan ang lock. So may nahiraman akong RS4 at sinubukan ko siyang gamitin. Kasyang-kasya talaga siya. Dito nga pala nakakonect yung thread na tinanggal ko. Pinipihit lang to para ma-adjust yung plate to move backward or move forward. So kung RS4 na yung gagamitin ko, ibabalik ko na lang yung thread na tinanggal ko. Ipipili ka nito, make sure dalawa yung bibilin mo. Di pwedeng isa lang or else mawawala yung purpose na mabilis ka makakapaglipat from gimbal to tripod. Isa sa maganda dito, once na may kabit mo yung camera mo sa tripod mo, hindi siya kakalog. Compare do sa dating quick release plate na ginagamit ko dati na hindi ko nababanggitin yung pangalan pero katunog ng Berno. Umuuga siya pero siguro dahil na rin sa kalumaan niya, medyo matagal-tagal ko na rin kasing ginagamit yung plate na to. Pero dito sa iFootage Q38, sobrang tight niya. Hindi siya kumakalog. Ngayon, buksan na rin natin to. Ito naman yung para sa RS Mini. Specifically for RS Mini lang siya. May lock din dito. And nabubuksan siya. Wala lang akong RS Mini para ma-demo sa inyo. Pero kasama pa rin siya kasi tatlo talagang set siya eh. Ngayon, may extra pinadala sa akin. Ito, plate lang. Wala siyang pinakang body. Plate lang siya. So kung halimbawa lang, meron kang gimbal, halimbawa dito sa RS Mini, tanggalin natin to i-release natin to at ipalit natin ito. So kung meron kang GoPro tapos meron kang RS Mini, yung GoPro mo may kakabit mo dito sa RS Mini nang ganun lang kadali. So plate lang yun nandun. Yun. Overall, this is a must-have kung ikaw ay isang videographer kasi ito talaga yung tutulong sa'yo para mas mapadali at mas mapabilis yung trabaho mo. Kasi dito sa wedding, kailangan mabilisan talaga. Bawat segundo, mahalaga. At may time limit talaga or else kakapusin kayo sa oras at marami kayong hindi magagawa. Because of this iFootage Q38, sobrang dali na lang. So kung gusto mo rin ito, mag-iiwan ako ng link ng website nila para pwede mo rin bisitahin. This is UK based but hopefully sana magkaroon din dito sa Pilipinas. So hanggang dun lang, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!